let's forget about the classic version of this for now. Let's go a little farther. Make it more delicious and make it more creamy. And this is the classic version of chicken adobo with a twist. The following are the ingredients we need. We have 1 kg chicken legs, 1 whole crushed garlic, 1 big chopped red onion. We have 15 pieces green chili, 8 pieces red chili, 1 can coconut cream. We also have 1 teaspoon black peppercorns, 1/4 cup soy sauce, 2 tablespoons of vinegar, 2 pieces bay leaves, 2 pinch of salt, and 3 tablespoons cooking oil. Maglagay tayo ng cooking oil sa pan at hayaan natin itong uminit ng slight. Kapag medyo mainit na, ilagay na natin ang garlic. Isutay lang natin ito ng mga 2 minutes o hanggang sa ito ay mag-moist at pagkatapos nun, pwede natin ilagay ang sibuyas. Isutay lang natin ito hanggang sa maluto ng slight o hanggang sa mag-moist ito. Ngayon, maglagay naman tayo ng freshly grind peppercorns. Kapag freshly grind kasi ang paminta, mas lumalabas ang aroma nito kapag niluluto mo. Kapag nasutay na natin to, pwede na nating ilagay ang soy sauce. At sa puntong ito, pwede na nating ilagay ang ating chicken legs. Ayusin muna natin sa pagkakalagay ang ating chicken. Just make sure na nakalapat ito sa kawali. At kapag ready na, tatakpan lang natin to at isisir natin to ng mga 5 minutes. After 5 minutes, heto na ang ating chicken. Babaliktarin lang natin to at muli natin itong sisir ng another 5 minutes. Just make sure guys na matakpan ito para mas madali itong maluto. Heto na after 5 minutes, medyo nag-golden brown na ang ating chicken. At sa punto ito, pwede natin ilagay ang ating coconut cream or gata. Hayaan lang natin ito mag-simmer ng mga 3 minutes. Haluin natin ito paminsan-minsan para hindi masunog ang ating chicken. Guys, if you are still watching at this point, please don't forget to subscribe at pakiclick na rin yung bell button para updated kayo sa mga latest videos na upload natin. Sa punto ito, pwede na tayo maglagay ng kaunti pang soy sauce. At maglagay na rin tayo ng suka. Haluin lang natin itong muli para hindi masunog ang ilalim nito. Ang buong listahan ng ating ingredients ay makikita sa dulo ng video ito. Meron din naman tayo sa description box. Maglagay na rin tayo ng dahon ng laurel at kaunting asin. Tatakpan lang natin to at hayaan lang natin itong muling mag-simmer. After 5 minutes, heto na ang ating niluluto.
Haluin lang natin to ng bahagya at pagkatapos nun, pwede na natin isunod ang next ingredients. Maglagay tayo ng sangkaterbang siling pang sinigang. At pagkatapos nun, isunod naman natin ang siling pula. Guys, ang paglagay ng sili ay optional lamang ha. Pwede rin naman na hindi ka na maglagay ng sili kung hindi mo naman trip ang maanghang. Takpan lang muna natin ito at hayaan natin itong muling mag-simmer. After another 5 minutes at mukhang ready na ang ating niluluto. Nag-reduce na ang liquid at nag-render na rin ang fat ng chicken at ng coconut. Tikman natin kung ano pang kulang. Pwedeng-pwede na at ready to serve na rin. Presenting ang ating chicken adobo with gata. Sana ay nag-enjoy kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo po paki-like na lang po at paki-share na rin to sa inyong mga friends and relatives. Si Simun po ito, ang inyong boy kusina at muli maraming salamat po sa panonood.